Damukat ko. Hello po mga ka-alien. Good morning po. So isang makulimlim na umaga po sa inyong lahat. Mukhang talagang uulan mga ka-alien. Welcome po ulit sa aking YouTube channel. So ngayong araw po, tayo po ay maglulutong muli. So isang Ilocano recipe na naman po mga ka-alien. Ito yung tinatawag naming dinengdeng. Pero bago yan mga ka-alien, intro muna. So ito po yung mga lulutuin natin mga ka-alien. Yan. Di makita. Isa-isahin na lang po natin. So simulan natin dito. Ito po yung tinatawag namin kamangig. Isa po siyang uri ng root craft na nakukuha namin dito sa Abra. Pero sa mga neighboring provinces meron din po nito. Diyan sa Ilocos meron din. Dami nito sa Narbacan. Yan. Then meron din po tayong patola. Yan. Kabatiti. Meron din po tayong ano dito. Sigarilyas o tawag naman namin dito palang. Ako. Palang kakabsat. And to. We call it bagbagkong in Ilocano. Saka-saka ng uwak. Ayan. Then syempre meron po tayong sitaw. Ayan, sitaw po yan 45 days na sitaw. Meron din po tayong mga ano dito. Sanlamagi. Yan po yung pampaasim na gagamitin natin mga ka-alien. Para mas masarap. Natural. Sa pampalasa naman, kailangan lang natin dito sibuyas lang mga ka-alien. So yung native sibuyas po yan. Kung napapansin niyo po pala yung mga vlog ko, normally dito sa school lang. Kasi stay in po kasi ako dito mga ka-alien. Bali ako yung caretaker dito. Kaya lahat ng mga vlog ko, normally dito lang. Kalimutan ako mga ka-alien, yung sagpaw natin. Kaya lang, pukunin ko lang. Ito na pritong bangos. Tinago kasi sa kabinet, baka kainin ng pusa. Yan po yung sagpaw natin. Yung sagpaw, Ilocano word po yun, which means Tagalog, sahog. Yan. Pritong bangos. So ito mga kailan, na-prepare ko na sila. Ito na sila Ito na yung kamangig natin. Slice na po siya. Yung sigarilyas natin. Sitaw. Ito naman yung tinatawag ko kaninang bagbagkong. Then yung patola natin. Then yung patola natin. So yan po, hugasan lang natin itong mga vegetables natin. Then tayo na po yung magluluto. Kaya kung napapansin nyo, medyo marami. Ano po kasi yan mga kailan? Altanghap. Agahan, tanghalian, tsaka hapunan. Medyo nagtitipid po kasi tayo, kaya isang lutuan na lang yung ginagawa ko. Bale ito, ulam na namin ito hanggang hapon mga kailan. So yan po, proceed tayo sa next step. Luluto na po tayo mga kailan. So yan po mga kailan, pinapakulong ko na po yung salamagi natin. Yan po yung gagamitin natin pang paasim mamaya. Kukunin natin yung katas. So ayan lang po natin siyang madurog mga kailan. So yan, okay na po itong salamagi natin mga kailan. Hanguin na po natin para lumamig siya. Sunod po natin itong ating kaserola. So nilagyan ko na po siya ng tubig mga kailan. So yan po, takpan lang natin. Then pag kumulo yan, lalagyan na po natin ng bagoong mga kailan. So yan po mga kailan, i-check po natin kung kumukulo na yung tubig natin. Ayan, kumukulo na nga. So maglagay na po tayo ng bagoong mga ka-alien. Then nilagay na rin po natin itong kamangig natin. Kasi medyo may kahirapang maluto po to. Then takpan lang po natin mga ka-alien.
Antayin po natin siyang lumambot. So ang gawin po natin, lagay po natin tong bangus natin. Pakuluan po natin siya ng mga 5 minutes, then hahanguin din po natin para hindi siya madurog. Then pagkatapos po na maluto ng mga vegetables natin mamaya, tsaka natin ibalik tong bangus natin mga kailyan. So ilagay lang po natin. Then pakulo lang po natin siya ng mga around 5 minutes mga kailyan. Then hanguin din natin sila. So yan po mga kailyan, check po natin. So pwede na po natin hanguin yung bangus natin. Ang purpose lang po kasi kung bakit natin sila pinakulaan dyan, para po mas maging malasa yung dinengdeng natin. Para yung lasa po ng pritong bangus natin mapunta po dito sa sabaw ng niluluto natin. Pero hindi natin po pwedeng hayaan dyan kasi pag nilagay natin yung ibang vegetables mga kailyan, hahaluin natin kasi mamaya yun eh. Maduduro po itong bangus natin, kaya ang gagawin natin, hanguin na muna natin, then tsaka natin ilagay yung mga ibang vegetables. Then pagluto na po yung mga yun, tsaka natin ilababalik itong ating bangus mga kailyan. So hanguin lang po natin. Balik po natin dito sa plato. So yun po yung bangus natin. So itabi lang po natin. Then i-check na rin po natin kung malambot na tong kamangig natin. Tusukin lang natin siya ng tinidor. So yan po, malambot na. So pwede na pong ilagay yung mga ibang gulay natin. Pero ilagay na rin po natin tong ating sibuyas. Native sibuyas po yan, kaya ganyan kaliliit mga kailyan. So ilagay na po natin. And sabay na rin po natin yung mga gulay natin. So pwede natin ilagay natin itong ating sitaw. Lagyan na rin po natin itong ating bagbagkong. Ilocano po to. Ayan, lagyan na po natin. Pwede natin po pagsabay-sabay ng mga yan. Then ilagay na rin po natin itong ating sigarilyas. Then ihuhuli lang natin ng konti itong patola natin mga kailyan kasi madali pong maluto yan. So haluin lang po natin ng konti. Ilagay na rin po natin itong katas ng salamagi. Ito na po yung pinakuluan nating salamagi kanina. Ito na yung katas niya. So ito po yung pangpaasim natin. So ilagay na po natin. Yan. Then antayin lang po natin kumulo. And then ilagay na po natin yung mga remaining ingredients natin. So takpan lang natin ulit. So yan po mga kailan. Check natin ulit. Yan. So check lang po natin kung luto na itong vegetables natin. Susukin lang ulit natin ng tinidor. So ayan, okay na po siya. Half cook na po siya. Lagyan na po natin itong ating patola. Madaling maluto lang po yan, kaya hinuli natin. Lagay din lang po tayo ng konting pampalasa mga kailyan. Then haluin lang natin ng konti. Tsaka po natin ibalik tong bangus natin. Yan, balik lang po natin. Yan po yun. There you go. Yun. So kaya lang po natin maluto yung patola natin. Mga around 2 minutes lang po yan. Luto na po yan. After 2 minutes, check po natin ulit. So yan, luto na po yan. So hanguin lang po natin para may pakita ko po sa inyo. So ito na po yung dinengdeng natin mga kailyan, oh. Ilocano dish po yan. So meron po tayong pritong bangus, yung sahog natin, then yung bagbagkong, sitaw, kamangag, at saka
yung palang or sigarilyas in Tagalog po. So yan po siya. So yan po yung tanghalian namin mga kailyan. So yan po mga kailyan, nai-present ko na po sa inyo yung recipe natin ngayon. Gusto ko na naman po ulit magpasalamat sa inyo sa inyong panonood. At sana po huwag po kayong magsasawa. Hindi naman po ako ganun kagaling magluto. Sana po ma-appreciate nyo rin po yung mga na-present ko sa inyo mga kailyan. So yan po, once again, thank you na naman po sa inyong panonood. But before I end this video, gusto ko rin pong mag-shoutout. Shoutout po sa pinsang ko dyan sa Calgary, Canada. Kay Kuya Jun Gayed. Sa asawa niya, si Ate Mabel. And then sa mga anak nila, si SJ at saka kay Elijah. And shoutout din po kay Ate Asel. Diyan rin po sa Canada, hindi ko po alam yung specific na place. Kay Hipag Bidel at kay Mamo, diyan naman po sa Japan. So, puro imported po yung mga viewers ko mga kailyan. Puro foreign currency. Shout out din po kay Ate Grace Kadoy, kay Ate Banining, second cousin ko din. Hindi ko alam yung place na kinaroroonan niya ngayon, pero sa ibang bansa rin po. And sa hipag ko diyan sa Hong Kong din, kay Maricar. Sa pamangkin ko din po dyan sa Singapore, kay Maridel. So, salamat po sa inyong panonood sa akin, mga kakabagyan. At syempre, sa inyong lahat po mga kailyan, mga subscriber ko, na hindi ko napangalanan. Maraming salamat po sa inyong lahat mga kailyan. Napakalaking bagay po na kahit pa paano, kahit pa konti-konti lang, umuusad po yung channel ko. Thank you sa inyong lahat mga kailyan. Kung nagustuhan niyo po sana yung recipe natin ngayong araw na to, please give me a thumbs up. And kung di pa kayo nakasubscribe, pakisubscribe po tong aking channel, Manong Ilocano po. Hampasin nyo na rin po yung maliit na kampana dyan sa baba para maging updated po kayo sa mga bago kong uploads. Nag-upload po ako ng 2 videos a week from now on. And mga pinipicture ko po, mga Ilocano food, yung mga pagkain po naming mga Ilocano, particularly dito sa Abra po. So yan po mga kailyan, maraming salamat ulit sa inyong panonood. Have a nice day and happy eating everyone. Ako'y maghuhugas na ng pinggan.